good morning po sa inyo. Welcome sa JJ Pinoy Chicken Farm. Guys, napansin nyo, hindi muna kayo naglalabas ng video regarding sa mga chicken natin. Guys, nga pala, humingi ako ng konting pasensya sa inyo kasi kailangan kong ipagtapat sa inyo na yung lahat ng mga parent stock natin, lahat ng chicken ko, binenta po natin yung lahat ng mga breeder. Binenta po natin kay Sir Mitch, then ilalagay namin dito yung pangalan ng farm niya. Kaya dun sa mga tumatawag o nagme-message sa amin regarding sa kung available yung F1 breeder, F1 na chick natin, sa kanya na po kayo dumirekta kasi sobrang bait po ni Sir Mitch. And then guys, isa sa mga reason kung bakit natin yung binenta, kasi bumalik po ako ng LA. Nandito na po ulit ako sa LA. So, hindi naman ibig sabihin na nandito ako is hindi na natin ididiretso yung vision natin o yung goal natin. Kaya guys, sana follow nyo pa rin po kami, si JJ Pinoy Chicken Farm, kasi next level po yung gagawin natin. I'm not saying na magagawa namin agad-agad. So syempre kailangan pa namin pag-aralang mabuti kasi ang plano po namin is magkaroon ng chicken farm dito sa USA. So, maghahanap kami ng location, ng place kung saan kami pwede. Siyempre, kailangan namin pag-aralan kung ano yung mga rules and regulation, magkano yung capitalization. So, madaming pwede pa namin gawin o pag-aralan. Kaya guys, dun sa mga may alam dyan sa inyo, sa mga kakilala natin, kaibigan o sa mga followers natin, baka meron kayong matulong sa amin na kung paano kami mag-start dito ng chicken farm kasi yun talaga isa sa mga goal namin. Okay? Try din namin kumontak sa kay Dr. Erwin. Baka meron siyang ma-refer sa amin na pwede namin pagkuhaan ng mga F1, ng mga dominant. Tapos, dun sa mga may kakilala dyan na meron alam kung saan kami pwedeng mag-alaga. Tapos, dun din sa mga interested na naniniwala sa ganitong klase ng business, baka gusto nyo samahan kami, gusto nyo kumartner sa amin o gusto nyo mag-invest sa amin, welcome po kami. Pero guys, katulad ng sinabi ko, hindi siya ganun kabilis at hindi siya ganun kadali. Ayaw ko naman na mag-business dito ng chicken farm na hindi namin napag-aralang mabuti. Pero ako kasi naniniwala ako sa ganitong klase ng business because sino ba naman ang hindi kumakain ng itlog? So, madali siyang market. Pangalawa, talagang ano siya, sobrang makakatulong sa, especially ngayong crisis, kasi nagbibigay ka ng food supplies. So, guys, samahan nyo kami, makikipag-usap kami, then mag-research kaming mabuti. Kaya samahan nyo kami, huwag kayong mag-asawang mag-follow sa amin, saka manood. Guys, dun din sa mga mga nagtataka, baka sabihin nyo naman, oh, pagpunta mo ng Amerika eh, magpuputap ka agad ng business, baka isipin nyo na sobrang dami namin pera. So wala. Kaya lang kapag ka meron kang vision, may goal ka, kahit na ano pa man yan, hindi naman kasi balakin or hadlang yung may pera ka o wala. Ang importante yung knowledge mo, yung skills mo, nandyan yung perseverance ba, tapos yung belief level mo masyadong mataas. Ako talaga gusto kong i-push yan. Ngayon, habang ginagawa namin yung pag-research saka paggawa ng feasibility study, syempre magtatrabaho naman muna ako. Hindi naman pwede na yun lang yung gagawin ko. So, trabaho muna ako siguro from Monday to Friday. And then, syempre, mag-school din ng mga bata. So, yung normal life, hindi naman natin kailangang madaliin. Pero, kailangan, kompleto na yung team. I mean, nandito na yung mga kapartner ko, yung mga original na partner ko. kailangan nandito na sila para mabuo talaga yung business na yon. Guys, ulitin ko, sa mga interested na sumama sa amin sa journey, manood kayo. Sa mga interested na mag-invest sa amin, message kayo. Ilalagay ko yung cellphone number ko so that you can contact me right away. Kasagutin ko naman siya. And then, sa mga merong knowledge na mga nandito sa US na, sa mga Pilipino dyan, na baka makatulong kayo sa akin, sa kay JJ Pinoy, na matulungan kami na ma-set up namin yung business namin sa Philippines, madala namin dito sa US. Kasi naniwala ako na kahit na ano ang goal mo or vision mo, kahit saan lugar ka, pwedeng diretso yan. Hindi ako naniniwala na ano, na sabi ng iba, kalimutan mo na yung buhay mo sa Philippines. Tingin ko hindi. Mananatiling Pinoy tayo, mananatiling Pilipino tayo. Kung ano yung nakasanayan natin sa Pilipinas, syempre yung mga magagandang gawain, so diretso natin. Pero yung mga masasama, yung mga masamang attitude natin sa Philippines, syempre iwan natin, kasi hindi naman natin talaga sariling bansa itong Amerika. Sa akin lang, kung meron ka talagang gustong tapusin na nasimulan mo before, pwede mong idiretso. Tapos, yung kilos, yung galaw, siguro konti lang. Pero yung pagiging kung paano ka gumalaw sa Pilipinas, I mean, kung paano mo i-enjoy yung buhay mo, sa tingin ko, ganun din yung gagawin ko. Walang pwede magbago ron. Magbabago lang. Bago yung kapitbahay ko. So, magkakaroon ka ng bagong kaibigan, bagong friends, bagong lugar. So, ganun. Tapos, baka napansin nyo, no? Medyo may maingay sa likod. Guys, naglalaba ako. Ayan. So, naglalaba si JJ Pinoy habang wala pa. Hindi pa ako nag-start mag-work. So, mag-start pa lang ako susunod na araw. Tapos, yun. Guys, samahan mo ako sa ano, sa mag-interview tayo. Mamamasyal tayo. Hindi ko naman babaguhin yung topic. Kaya lang syempre tanungin natin kung ano yung buhay nila dito sa Amerika. And then tatanungin din natin kung interested ba sila sa plano natin na mag-put up ng business, or ano yung mga suggestion o pwede nilang i-advise kahit na hindi sila ganun ka-knowledgeable sa business dito sa US. Kasi guys, ang napansin ko dito sa US, yung mga nakakausap ko, nakafocus talaga sila sa employment. Hindi ko sinasabing masama yung employment. Kasi ako, nagtatrabaho ko, lahat ng pamilya ko nagtatrabaho, lahat tayo nagtatrabaho. Hindi naman pwedeng mabuhay ang isang business pag walang employment. Kaya lang syempre, yung parang napamahal na sa akin, sa puso ko, yung mag-create ka ng business. Kumbaga, iba na siguro yung ano, hindi naman dahil sa tumatanda ako, pero kasama na rin yun, no, hindi mo na kayang magtrabaho ng I think 8 hours or more than that. Kasi yung ibang mga kakilala ko talagang puro overtime. Ako siguro kailangan enjoy ko lang yung moment na video natin. Yun, ulitin ko ulit, huwag nyo kalimutang mag-like, share, saka mag-subscribe sa aming channel, sa JJ Pinoy Chicken Farm. Nandito kami, buhay na buhay. And then, ililipat lang namin from Philippines to US. Abangan nyo kung magiging magsasucceed kami, o ano yung mga pwedeng ma-encounter namin. Saka discuss namin sa inyo kung mahirap ba siya, o visible ba siya. Kasi naniniwala ako, nagagawa nga ng ibang tao eh syempre pag kaya nila, kaya rin natin, diba? Lakasan lang naman ng loob yan. So wag tayong panghihina ng loob, pero hindi rin naman magmamadali yung team namin na maputap agad, kasi hindi naman ganun kabilis magputap. Kailangan ng mahabang proseso, saka mahabang pag-aaral. And then, ginagawa din naman muna namin ito because syempre may mga blessings din naman kaming hinihintay sa totoo lang. Kaya relax muna tayo, chill muna guys. Miss ko na kayo dyan sa Pilipinas. So, I love you and see you later.